Araw na ito guys, tayo po ay magluluto ng ube halaya. So, prepare ko na po ang mga sangkap. Ito po yung ube na galing sa La Union. So, ang gagawin ko na lang guys, pinalambot ko na po ito. Tapos ngayon, ano natin, ano ko na para madali yan, ito po yung mga ingredients natin. Yan, condensed milk ay evaporada, condensed na ube kasi hindi siya kulay ube yung ano. So cheese, so kailangan natin yung cheese, butter. Yan, butter. Tapos ito po, blender ko na po siya para mabilis. So, lahin na po natin ang ating gata. Gata ng niyog. Pure po ito guys. Wala po halong tubig. Mas masarap kasi pag ano, pure na gata ang ilagay. Hindi na natin ito.
Pwede ginagyan ng ano, ng asin. Basta importante may cheese. Kung wala namang cheese, pwede ng asin. Kasi maalat naman itong cheese.
guys, pag ano, para mas ano yung ube ano niya, makulay, nakakulay ube. Yung ube guys na kondensada, 30 pesos. Tapos, sugar. Hindi ko na nalagyan ng sugar kasi matamis na po siya. 5 mensada nga lang, matamis na guys. Kaya, depende kasi yan sa ano, sa lasa niya. Kung sino na sobrang matamis, pwede nyo siyang dagdagan ng sugar. So, 1 mensada lang po yung ginagay ko dito. Tapos, margarine, butter, na 2 piraso, 54 pesos. Tapos, cheese. Tama lang naman yung cheese, 36. Wala pang 200 guys. Started ng guys. Yung aking ube. Paganyan na po siya kalapot guys. Paluto na siya guys. Kailangan haluin lang hanggang sa lumapot.
nating patayin sa apoy. Guys, tingnan